Olah Katies, so we're back at it again with another video. And for today's video, I'm gonna be recoloring my hair or like hindi naman siya bleaching eh. Re-dyeing my hair, yes. Ida-dye ko ulit yung hair ko. Actually, dapat siguro mga next week ko pa siya gagawin. Pero since medyo hindi ulit ako nakapag-upload kasi I'm working on something na papakita ko din sa inyo siguro mga next week. Ida-dye ko na lang ulit yung hair ko since nasabi ko nga last video ko, I mean yung last na nag-dye ako ng hair ko na dalawa yung nabili ko and isa lang yung nagamit ko. And sabi ko, mag-video ulit ako na mag-dye ako ng hair ko. And sakto guys na 2 days ko na ulit hindi naliguan yung hair ko. Actually, dapat maliligo na ako kanina. Pero naisip ko na nga, 2 days na nga ulit ako hindi nakaligo ng hair. So, safe na siya ako ulit magkulay ng hair. So, same lang yung mga gagamitin kong products. Hindi pa rin kasi pantay yung hair ko. Like, mas dark pa rin yung taas kasi ito yung virgin hair. Yun yung bagong parang grow. Tapos yung baba, yun yung may kulay talaga. So, ang bala ko, mas kakapalan ko yung pangkulay ko sa taas. Like, yung mas dadamihan ko yung products na ilalagay ko dito sa taas. Tapos, halos parang patang-patang lang sa baba. Parang touch up siya, ganon. Pero lalagyan ko pa rin yung baba kasi hindi ko naman siguro maubos lahat dito sa taas. So, yun guys, ang gamit ulit na color is yung color na dust in 0.00. And marami guys nagkatanong sa inyo kung nag-dry ba yung hair ko. No, kasi parang dry naman na talaga yung hair. Pero like, kita nyo naman na medyo na-dry na talaga. Pero, nung ginamit ko yung pangkulay na to, hindi na siya nadagdagan or like, ganun pa rin siya. Siguro dapat lang nga talaga na 2 days na kayo hindi naligo ng hair nyo bago kayo magkulay. Kasi nga, andun pa rin yung natural oil ng hair nyo. So, safe siyang gawin or like safe kayong magkulay ng hair. So, yun guys, if you wanna see, oh my god, I know you wanna see it. I mean, let's hop onto the video. So, yun nga guys, I'm using this BREMOD ulit. I'm using this 0.00 dust. Ayan, 0.00 dust. Ito yung COLOURANT. And nga guys, may kasama na din siyang oxidant na 12% yung ko. Itong dalawa guys, nakaw ko lang siya for 125. Lagay ko na lang ulit yung link sa baba. So ngayon, ilalagay muna natin siya dito. Pencil pass. Ayan, ganun. Pero naman yung struggle. Dito talaga ako pinaka nag-struggle eh. As in, kasi, pero parang ang dami pa niya naman, pero hindi ko naubos. Enough. Kung may naririnig kayo, kata may nag-video kayo kasi sa kapitbahay namin. So, ayan yung oxidants. Buti pa tandali. After natin siya ilagay dito sa container na to, let's mix it na. Kalimutan ko kumuha ng ponytail. So, nakakuha naman ng ponytail and ayusin natin yung hair natin. Punta siya tayo mag-color. Let's kulay-kulay. Kulay-kulay. Freak. Actually, hindi ako maalam kung paano gawin yung touch-up ba yun. Basta ang gagawin ko, konti lang dito, tapos marami dyan. So, freak. Itatanggal. They need it the most. Sabi, ang dinarili mo, ganit. Kapag guys, yung damit ko is weightlifting fairy 𝑓𝑒𝑟𝑒 inspired shirt. Binili ko to like before, pero grade 9 bata ako nung binili ko. Pero nagsama na sila. Excited. Kasi try na lang natin. Ayan, so tayo. Oh, yung bilis. Wala yung pamangkin ko, so wala maghahawak. Ako na lang. Nakasahot lang. Babaan mo na ulit. Baka lang ha, excited. What heck?
Excited to. Kaya hindi ako nagsasalita. Masyadong focus. Fly. I'm so annoyed. My gosh. Next na. Ito guys, na-try ko unti-unti. Ang bilis kong matapos. Siguro ang yun nga. Nung una talaga nag-struggle ako. Like, hindi ko alam kung ano yung mga dapat kong gawin, mga kailangan ko. Sobrang tagal ako mag-prepare bago ako nakapagsimula. Ngayon, ang bilis ko lang. Kahit nga ata matapos ang bilis ko kasi alam ko na kung paano eh. Ganun ata talaga guys. Sa una lang mahirap. Pero kapag nagawa mo na, madali na siya sa sunod. So, yun na pa rin akong hair cap. So, magka-plastic ulit ako. Plastic na lang. Simple life. Smooth natin lahat. Medyo dark yung color ng hair ko dito, no? Kailangan talaga marami sa taas. Dapat nga, ata hindi ko nalagay ng babae. Pero nalagyan ko na. So, tuloy ko na lang. Okay, last one. Dapat mas marami sa unahan kasi ito yung nakikita. Gawin ko itong into 4. Na may taas. Mag-aapatin ko siya. Dami. Okay, last 2. Hey, last one. And as usual, ano pa rin kaya? May malagay na rin. Hanggang dito yung may walang kulay. Nakita niyo ba yung black? Kung di man ito magpantay, sana kahit medyo magkalapit na lang. Magkalapit naman sila. Yung mas malapit. Hanggang tayo, supply na lang natin. Tapos, lagyan natin yung plastic. Tapos, pwede mo lang ulit para walang air. Kung may sakit. So, yun lang guys. Stay lang natin siya dito for 40 minutes ulit. Tapos, after ng 40 minutes, saka na mabanlawan ko. Eventually. So, yun guys. 40 minutes na siya and nabanlawan ko na siya ngayon. Ayan guys, yung kulay. Hindi naman siya super light, pero at least nag-light siya ng konti. So, ayan. Ayan. Okay na siya. Masaya naman ako sa naging resulta niya na kahit hindi naman siya super light talaga. As in, naging light brown lang siya. Medyo masaya naman ako. So, yan. May part dito na parang nag-light siya talaga. Like ito. So, try nyo na din guys. For only 125 pesos, naging gata na yung hair ko. Bye. So, yun guys, ito yung outcome ng hair ko. Oh my god, hindi siya masyadong kita. Pero pag nasa araw ka, kitang-kita talaga yung light brown ng hair ko. Hindi ko naman talaga in-expect na magiging parang, yung kulay white. Kasi nga, black naman yung hair ko. Hindi naman ako nag-bleach. Siguro kung nag-bleach ako, magiging ganun yung kulay. Pero since ito nga, ginamit ko lang yun para mag-light yung color ng hair ko. And so, yun nga guys. This is my second time of dyeing my hair. I hope you enjoyed watching my video. And if you do, please give this video a big thumbs up. I-ring mo na din yung bell and don't forget to subscribe. See you guys in my next vlog. Bye!